Yan guys, good morning. Ayan, ang agap ni Kuya Ulan, nagluto. Putahe ni Kuya Ulan ay, ano yun Kuya Ulan? Menudo ni Kuya Ulan. Ang agap namin nagising dahil birthday ni Aisa. Yan. Kanya-kanya kaming putahe guys. Sa akin naman ay ano, sisig. Puntahan natin yung ano, naglechon kami ng baboy. Puntahan natin. Yan naman si Alec, oh. Ang kay Alec ay lechon. Ano Alec? Perfect yan. Pag hindi, ikaw ang ipahiga namin dun sa lamisa. Yan guys, oh, may palechon si DFL. Yung danang. Wow. Ay, marunong ka sa akin. Oo, yung mga bata. Oh. Wow. Sarap naman ito. Itsura pa lang. Ay, ano kaya ang lasa? Masarap naman kaya. Yan, Lek. Luto ni Alec. Testingan lang natin. Testing lang natin. Sige, maya balikan kita dyan. Ayan ay, ano naman ni Greta. Luto naman ni Greta ay lumpia. Ayan naman ang sa kanya. Assignment niya. Ako maya-maya ako, magsisisig ako. Ayan. Ito naman sa akin. Ito luto naman ni Mother, ni Mommy Dragon. Hilayin. Hilayin ba ma? Hilayin. Yan, sarap. Guys, update natin yung aming view deck. Yan, mayroon na siyang grills para mamaya sa birthday ni Aisa walang madisgrasya, baka may mahulip malaglag. Yan, hinabol namin to guys para safe kami dito. Yan, hindi pa nga lang siya tapos. Update sa lechon. Yan, sarap. At ito ang aming ito ang aming taga-ikot. Si Daddy Richie. Kaway-kaway naman, Daddy Richie. O, shout out daw sa mga kasamahan ni Richie Santiago. Kina Remy, Ate Edith, kay Ate Aimee. Hello Ate Aimee. Si Marien. Tsaka Marien, Ate Marien. Yan po ang kasamahan ninyo, oh, nag-litson-litson na. Yan si Kuya Ulan. Kuya Ulan, kaway nga Kuya Ulan. Yun. Ayan sila lang ni Alex guys ang nagbalda niyan. Laki naman kasi. Kala ko sa ano nyo ituhog eh. Walis ting-ting. Parang daga lang eh. Patulan natin mamaya yung ano ni Kuya Ulan. Lechon niya. Kami lang taga-ikot. Wow, malutong na agad. Kinurot lang, malutong na. Ano yan Kuya Ulan yung nilalagay mo? Tubig? Mantika. Para maluto. Ano yung ingredients niya sa loob Kuya Ulan? Cheese it. Cheese it. Tanglad. Tsaka Sprite. Sprite. May Sprite din. Para saan yung Sprite? Pangpalasa at tsaka pangpapula daw ng balat. Ng balat. Yan. Yung mga magagaling nating taga-lechon yan. Natakam muna kayo guys. Shout out daw po sa Martin Catalina Clan ng Canyogan Morong Rizal. Hello po sa Chamson family and Kibuin family from kaya nga Panikitardak. Hello sa aking kumari dyan, Mariche. Thank you sa panunood. Kaya't mamare. Dan, may katong.
Much later. Hello guys! Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Happy birthday po kay Aisa! Happy birthday, sis! Medyo marami tayong mga hinandang foods para sa ating mga kasamahan dyan sa baba. Bali, hindi lang kami. Happy birthday my dear sister. Thank you. Hindi pa masyadong ayos pero Ito na ang aming view deck. Nagamit Ito na namin na. siya, guys. yan na siya. Diba? Nahabol ang aming view deck. Ito pa, hindi. Pipinturahan pa to guys. Ng black. 1, 2, 3, come on! Gusto ko lang po mag-thank you sa mga nag-sponsor po para sa cake kay Sir Willie. Thank you po. Thank you, Sir sa pag-sponsor ng cake. Thank you rin po kay Bebelyn Beacon from Qatar. Gusto ko rin po mag-thank you kay Tito Subscriber at saka kay Billy Boy sa pag-sponsor ng food at saka itong kanilang bigay na pa-cash. Thank you po. Auntie Daisy, Uncle Bonnie, thank you rin po sa lechon! Nalitsyon na siya. Nalechon na namin yung binigay niyo po. Malutong yan. Oh. Nagasik ka daw. A few moments later. Panginoon po naming Diyos, naghahandog ng maraming pagpapasalamat sapagkat sa araw na ito o aming Ama, muling nahayag ang iyong kabutihan. Amen. Kahayagan ng iyong pag-ibig, Ama, sumapit sa kaarawan ang lingkod mo. Ama, pagpalain mo sana ang lingkod mo. Ang kapatid na ay siya sa kanyang pagsapit sa kanyang kaarawan. Mahabag kang ibiyaya ang mahabang buhay. Ang magandang kapalarang ng galing sa iyo. Ang mabuting kinabukas ang hinahangad ng kanyang mga magulang. Amen. Alalahanin mo siya sa bawat sandali ng kanyang buhay. Malayo sa mga karamdaman, sa lahat ng mga panganib at kapahamakan. Ipagkalubang kalusugan ng pangangatawan upang ang buhay at lakas na kaloob mo sa kanya, Ama, magamit niya sa mga paglilingkod, sa mga pagpupuri sa iyong banal na pangalan. Ama, salamat ng marami sa iyo. Dumating man ang mga pagsubok sa kanilang buhay. Subalit ikaw ang patuloy na kumupkop. Ikaw ang nag-arugat kumalinga. Pinatatag ang pananampalataya. Nanindigan sa panig ng iyong kahalalan. Pagbalain mong kanilang sambahayan. Ang kanilang mga pinagkakakitaan. Ang pinagkukunan ng kabuhayan. Ibiyayang mga pagpapala na kailangan po ng mga lingkod mo. Amen. Ngalan po ng Panginoong Jesus. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Thank you. Oh, yeah, mag-blow ka ng yung cake. Go. Sabay na lang. Wish ka daw muna. Make a wish. Okay. Okay. Wala na yung wish. Kain na. Kainan na. O, pachap-chap na. Katayin na ang baboy. Hatulan natin ang lechon ni Kuya Ulan. Luto ni... Nilitsyon ni Kuya Ulan yan. Andun na pinay, di ba may kanin pa yata? Doon yung kanin. Hey guys, so we're here in Dragon Boat eating. Ay, si Uncle Nardo. Saan si Uncle Ladjo? Yung mga pamlagara sila na. Patid ni Master Dragon. Much later. Oh, yan guys. Mag-ice cream naman kami. Bawal yung malaking baso, maliit lang. Kasungit ng taga-salo, taga-takal. Bawal daw ang malaki. Ano pa kung anong maliit? Inabot kami guys ng ulan. O, kaya naman po nila, ayaw nilang punali ng lalaki. Lagyan mo nga rin Kuya Ulan. Lagyan mo nga like.
Aray, ginpalitan nila yung lalagyan nila. Yan guys, nag-order ulit kami ng ice cream kay Ismael Ice Cream sa bagong sikat po. Pag gusto niyo pa mag-order, ito po yung number nila. Yay! Masarap po, masarap. Masarap po, 100%. Masarap pa siya sa Selecta Magnolia Ice Cream. Legit guys, legit. So isang tab po isang 1,200. Hindi na po kayo talo. Ang sarap niya guys. Marami po siyang iba-ibang flavors. Cookies and cream, avocado, buko salad, cheese. So guys, this Ayan is the... talagang masarap siya kasi nakatatlo na siya I eh. will promote this ice cream because it's so delicious. It become a pass. Fast. Sarap no? Ang sarap niya guys. Much later. Guys, maglalaro na kami. Ang lalaroin namin ay, anong tawag dyan? Bread. Pabilisan Pabilisan, makakain ng tinapay, makaubos. Ano dito? Tawag dyan. Basta kainan ng tinapay. Hey, guys, paano? Puro rangyad. Sa pamamagitan ng paa na puro rangyad. Paano magsasaka to? Uy, might just sa akin ay. Ba't kasi naggalipat ka? Dito ko, oo. Okay na! Price nito. Sandal lang, panalo. Hoy, kadaya! Kadaya! Ano yan? Kadaya! Okay, ready! Get set, go! Tsaka down nakadikwat pro. Okay. Siyempre, mag-ganon-ganon ka nga eh. Ako kamayin ko yan na ganyanin ko. Disqualified ka na. Oh, go na! Ready, get set, go! Huwag mo itikit sa ano, tinapay. Magturuga! Ay! Ba't sa akin ang layo? Ano, wala pang kabawas-bawas? Ala! Epeng! Epeng! Bilisan mo! Ah, meron pa! Bilisan mo kunti na lang! Bilis! Hindi kita! Okay na! Okay na! Daya! Parang kagat lang ng ano to ah! Parang kagat lang ng ano, daga. Hindi kayo ng binti pa, parang talo ako. Kalangin na binti ba? Si Pink Kadaya! Boss? Syempre, ang winner ay si... Ang winner, si Camila Girl! Tayo guys! Hindi ko kailangan. Ayan guys, second round tayo. Si Master Dragon, si Auntie Ligaya,
Si Auntie Pasing, si Alec, at si Kuya Ulan. Okay. Wait lang! Sting malaki. Palitan niya! Gayon. Oh, game na. Hawakan yan. Yun ang nakain niya. Kain yung nga, sunod-sunod na yan. 5, 4, 3, 2, Okay na. Kumain ako sila. Go! Go! Mga ato mo na unay nga mali. Katayan ni Kuya Ulan. Ano pa? Ganyan ka na lang pa? Busin niyo! Ano busin niyo? Yun! Yun! Kailangan yun na lang. Wala na yung kante pa siya. May palunggap na. Wala na. Gumagawa. Kaya mo tawa ka sa paa. Wala mataya nga kuya. Magtanga mo kasanaw. Oh, wala na. Ayan guys, sa mga kids, ano naman tayo? Kids edition. Yung Harana at Baraha. Ay, Harana. Harina at Baraha. Yan. Ready na ba kayo? Paramihan na lang. Okay, paramihan to ng Harina ha. 5, 4, 3. Wait lang. 3, 2, 1. Go! Bilisan mo tambo! Bilisan mo! Angat mo pa mo. Oh, bawal hawakan. Siya mo itang kagkagat. Oh, yuko ka. Yuko ka, Nes. Yuko ka, Nes. Baba ka, Nes. Baba ka, Nes. Nahirapan siya. Yan. Pwede na yan. Bawal magkulakan. Baka ulit ka. Magyuko kayo kung laglag nyo. Yuko ka pa siya. Yuko. Bilisan mo! Oh. Hoy, dito kami sa loob. Sige. Okay. Yan. Ilang minuto na? Okay. Last 1 minute. Last 1 minute. Biyahe. Ayoko. Kagaling ni Basang nga. Kagaling pala ni Basang eh. Dapat ganon siya. Ibaba mo yung katawan mo. Ibaba mo. Yan. Masyadong mataas ka eh. Ay, wala. May oras pa kayo. May oras pa. Patsa ibaba. Yan. Dami na natapon. Yan. Lakad mo. Tama na Basang. Malapit ng oras. Lagyan mo na kaya. Oh, 5, 4, 3. Wala pa. Hindi niya may taas. Tinuno niya na. Papa kayo, miss. Madadaanin mo po. Sa mata. Ano? Time's up. Okay. Panalo. Panalo, Team
Abat si Basang. Magaling pala si Basang eh. Kayo eh. Oh, tingin ang mamukha. Oh. Oh, next. Tingin ako. Oh. Oh, si Basang. Oh, sino na next? Oh, ayun. Ano ba tayo? Igig natin. Magpalit na lang. Oh, sa mga adult edition naman tayo. Makano yan dyan sila na. 2, 3, go! Timer start now! Sige, may oras pa. Damihan mo ng ano para maraming makuha. Para maka... Habaan mo pa yung oras. Habaan mo pa, dagdagan mo 2 minutes. Sige. Mata na. Kuya, wala bilisan mo. Nakakagtaganti yan. Huwag magtawa. Magbabakante. Hindi niya maabot. Baba ka kontente. Yan. Awan. Hindi, wala rin may lagay. Wala rin may lagay. Wala rin may lagay. Hay, nabasang nga rin ka. Dati magkwado. Hindi na mahulog. Ibaliktad mo. 1 minute na lang. Last 1 minute. Pigilan niyo yung hinga, sir. Takpan po sa Santi pasing. Sakit na dyan ka. Oh, wala na. Time's up. Time's up. Okay na. Wala na. Oh, patingin ang mamukha. Oh, yan. Oh, Santi pasing. Sige. Oh, si Ulan. Si Alex. Oh, si Ate Greta. Hi, guys. Oh, di ba? Saya-saya. Hindi talaga ang gusto mo na pa rin natin. Ano ka mabate? Ayan guys, couple edition naman tayo. Couple edition. Okay. Ay, naka-timer ka? Yes. Oh, timer. 3 minutes. 4, 3, 2, 1, go! Yun, no? Ay, naman ako makasiksik dito. Katatangkad. Huwag ka magtawa, men! Yun, no? Ali! Magbukad yun, ba? Huwag ka magtawa, mami! Alis ka dyan, ate! Magbukad ka. Dami na? Oh, wala pa timer. Wala pa. Dahil pa naman kinukuha ni Alex, oh. Madami. Matindi pa nga na inawan.
yung citizen. Kaya naman pala kadami. Game pavilion. Ano kaya pa, sis? Wala na. Panalo si Alex. At si Gigi. Wala na sa si Seriche. Kadaya. Talo kanina, talo kayo. Kadaya kasi nito. Gimpabi niya ba na gintipe niya yung parang madali mag-ganon Walang tupi, oh. Lugar ang nagsisimula sa letter D. 5, 4, 3, 2, 1, out! Davao. 5, 4, 3, 2, 1, out! 5! Ay, nasa isip ko na yun! 5! Pogi si 4, 3, 2, Dumaguete. Dasmariñas. 5, 4, 3, 2, 1. Sino yung natira sila maglaban-laban? Isa lang, bago ito. Yan, kayo nakapila dyan. Apat, kabilis. Wala pa na. Ano naman? Kunti mo kasi ng liter de. Kaya nga. Marami yan, hindi nyo naisip. Oh, sige nga. Divisory. Dasmariñas. Mayroon na sabi na. Dasmandaluyo. Linsor, wala nang... Ilocos. Divisoria. Oh, game, sunod. Ano naman? Prutas na nagsisimula sa B. Bayabas. Baboy. 5. Galing-beng! 5. 4. 3. Bakit? 5. Bulok na bayabas. Ayun. Oh, kayong dalawa na lang. Oh my God. Magbigay ng ano, nakikita sa bibig, loob ng bibig. Dila. Laway. Ngipin. Tinga. Ano daw? Lalamunan. Ngipin. Gilagid. 5. Ha? Kanin tayo. Pwede. 5. Tinga na yun eh. Tinga na yun. 5. Ngala-ngala. Ulayaw. Nasabi mo na yun. Nasabi mo na yung ngala-ngala, di ba kanina? Hindi, gilagid sa... Gilagid. Ngala-ngala. 5. Labi. 4. Bris mo. 3. 2. Bagang. 1. Dahon ng malungga. Ayun ang bibig, oh. Loob. Labas yan, boy. Dilikot ng bibig. Wala naman na eh. Wala, talo. May siya na Pangalawa na to. Next. Oh, ano? Dahil doon na nagtatapos lahat ng ating palaro. Sa ano? Ginabi na kami. Oh, magpa-prize ka na. Sino una nanalo? Si Peng. Much later. Guys, buksan ko yung ano, bigay ni Bebelin Deacon. Bali, at saka ni Mesa del Javier. Ito ay pinadala pa nila para sa regalo nila sa akin. Salamat! Buksan natin. Itong ano to. Wala. Dikit. Bagong water. Wow. My char. Mahin daw ni camera girl. Tanan! Today. Yesterday and tomorrow. And Wow, may oh, short. may pa-short. May pa-short si Bevan Deacon. Sexy ko naman dito. Yan ang ganda. Mine. Pamain daw si camera girl. Ayun o, pang Uy, may pantulog sleepwear. na ako. Next! Ay, ano to? Dragon Fruit Lady Official. Bakit may sulat? May pa-letter. Ah, may letter. Ano kaya to? Mamaya babasahin ko. Ay, sa... Ano, Peng? Mine? Mine. Oh, mine na daw si Peng. Mine. Puro may na. 37. To Greta. Ito ba ang 37? Kanino galing? Kay Beba Landico. Kay Bebe. Thank you. Thank you, Beb. Ay, 37 din pala ito. Magpambahay na kayo dito sa bukid.
Ay, ba't ako? 27. Thank you sa mga regalo. Thank you po. Salamat. Hanggang dito na lang guys ang aming celebration. Sana nag-enjoy po kayong lahat sa panonood at ang Team BFF. Masaya ba kayo? Super! Ayan. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.